Hi guys! This is Joanna Babes and welcome to Kusina, Serye. Today po, ang gagawin natin ay coffee jelly. So, ito lang po yung mga ingredients natin ngayon. Iisa-isahin ko po. Una is we have all-purpose cream. At anong brand pwede niyong gamitin. 250 ml. Tapos, dalawa yung gagamitin natin para mas creamier siya. And then, need tayo ng condensed milk and any brand din po will do. Ito pong akin is 390 grams. We also need itong, syempre, hindi mawawala yung coffee. So, we need two kinds of coffee. Una is yung Nescafe Classic. Kung nasa stick po yung gagamitin ko. Pero hindi ko naman ito uubusin lahat. Ilang grams lang. And, meron tayo white and brown coffee dito. Pero, depende po yung sa preference nyo kung ano yung mas bet nyo na lasa. So, for me, ang gagamitin ko po is itong blanca kasi nag-try po ako nitong coffee ko brown. Hindi po ako nakatulog magnaman. Need din po tayo ng sugar. Tatansyahin lang po natin yung ilang sugar yung gagamitin natin. And lastly, ito pong unflavored gelatin. So, ayan yung recipe, ayan yung ingredients natin. So, ang una po nating gagawin is tutunawin muna natin yung Mr. Gulaman at saka yung kape sa isang cup ng water. Actually po, pag nagluluto ng gulaman, pwede na ilagay habang kumukulo yung tubig, dun po siya ibuhos. Pero sa case po natin, is tutunawin muna natin siya kasi isasabay na rin natin yung Nescafe. So guys, sa isang stick ng Nescafe po is 2 grams siya. Depende na po yun sa inyo kung ilan yung gagamitin nyo. Depende sa tapang na gusto nyo. So, ang ibubuhos ko po ay I think dalawa lang kasi baka tumirik naman yung mata natin sa madaling araw, hindi makatulog. Tsaka yung purpose din po ng Nescafe stick is para magkakulay yung niya, yung jelly. Subukan ko lang po muna yung isang stick. Titingnan ko kung okay na yung kulay. So guys, okay na pala yung isang stick ng Nescafe kasi nakuha ko na yung color niya. Tapos titimplahan na natin siya ng sugar. Siguro mga 2 to 4 na kutsara kasi mapait yung kape tapos walang lasa yung gelatin. So depende na rin po sa inyo kung ilan yung ilalagay. Hi guys! Nandito na yung coffee jelly natin.
Hihiwain na natin siya into cubes. Depende yung size sa gusto nyong size. Dapat pala dinagdagan ko pa ng tubig kasi medyo tumigas. Dapat guys, malinis yung kamay nyo kapag hinawakan nyo na yung jelly. Kailangan mahugas mo na ang kamay before gawin ito. Ayan. Mas malaki pa siya. Hihiwain pa natin para lamig pa siya. Titikman na natin. Kung mapapansin nyo guys, brown lang yung color niya. Kasi nga, isang stick lang ng Nescafe yung ginamit ko. Pero kung gusto nyo nung black jelly talaga, pwede nyong lagyan ng food coloring na black. Ayun guys, tapos na natin hiwain yung mga jelly. So ngayon, ang gagawin natin is dito na tayo magtitimpla ng mga gamit. Lagyan lang natin siya ng konti. Haluin nyo lang na mabuti yung dalawang milk. Dahil pagkatapos nito, ibubuhos na natin yung coffee. Ito na guys, ihahalo na natin yung coffee ko blanca. Hindi ko muna ibubuhos lahat kasi baka super tapang yung result niya. So, huwag kayong mag-i-expect na matutunaw talaga yung kape. Kasi hindi naman yung design. Normal lang na temperature ng tubig. Kung gusto nyo na matunaw talaga, tunawin nyo muna sa sa like lukewarm or hot water para wala siyang buo-buo gaya nito. Ayan, buo-buo siya. Kaya meron pa siyang naiwan na I think mga 1/4. So, ayan guys, ready na ang ating milk at saka ang coffee jelly natin. Pero, need muna natin siyang i-chill sa refrigerator para mas sulit yung mas sulit yung ginawa natin. Ayan. Siguro, sa freezer ko na lang ilalagay pero within 30 to 45 minutes lang para mas mabilis yung paglamig niya. And then later ay titikman na natin ang gawa natin. Kape jelly! So later na natin siya paghahaluin
para merong twist. I'm so excited to taste it. Hi guys! So ayan, ready na ang ating coffee jelly. So nilagay ko siya sa ref ng mga 45 minutes. Ang jelly natin, ilabas nyo na yung malakasan yung baso. Lalagyan natin siya ng milk. Ang ganda niya kasi ang lapot ng milk niya. Ito yung best na consistency talaga. Good luck sa sabog mamaya. Parang ayaw kong galawin. It was at this moment that he knew. He fucked up. So, ayun na nga guys. Lumangoy yung sandwich. So, finally, matitikman na natin ang gawa kong coffee jelly. Lasang kape. Good luck na lang talaga sa akin mamaya kung makakatulog pa ako nito. Sobrang creamy niya at tamang-tama lang na hindi ko inubos yung kape. Yung sa jelly, hindi niya masyadong ma-absorb yung flavor ng Nescafe Classic. Kasi nga jelly. So, di nyo na kailangan pumunta pa ng kung saan-saang tindahan para makatikim mo ito. Pwede na kayong gumawa ng own version nyo. Diba yan? I'm so proud of myself. Hindi overpowering yung kape. Yung gatas, yung masyadong matamis. Kaya, kung sweet tooth ka naman, okay na okay to sa'yo. Kasi sobrang tamis niya at sobrang sticky niya. Pero kung ayaw nyo na ng masyadong matamis, pwede rin nyo rin lagyan ng evaporada. Yan. Kasi medyo malasaw yun. So, ayan guys, kung may natutunan kayo sa video na to, pakihit naman ng like button at sana nagustuhan nyo yung recipe natin for today. Don't forget to share to your friends and subscribe to my channel for more recipes kagaya nito.